testing ko. So, dati, hindi kayo nakakabalance. Natanda mo ganyan. Ilang seconds lang itong bagsak na ako. Hindi kayo makabalanse. Hindi. Oo, Yung kabila. Yung kabilang pa. Yung kabila, ay medyo mahina pa itong kabila ko. Oo. Pero, ayos na rin yan. Nakakatimbang na din. Madaling bumaba. Sa kaliba ko. Pero talaga ako pag... Hindi na nangingimay ang inyong braso? pag naiipit na hingimay. Pag naiipit? I mean yung normal, kahit hindi naiipit, hindi na nangingimay. Nakapag-ian ako. Exercise yun lang. Sakit-sakit lang. Pataas. Bilis-bilis na nga yung kumilos ngayon. Dati kayo hirap na hirap. Sakit-sakit nga lang ang aray. Ganyan talaga, lagutok na yun isang araw. Plak!